Pare, tagay. Pare! Pare, ano yung host dati na? Pare, tagay tayo. Tulog si kumpare. Malay ko kung ano sinasabi ko. Sa'yo, hindi tayo nakain? Ano no? Nakain tayo na pa sa'yo. Hindi pa. Busy pa? Kasi mapasa na. Ang alin, nandito sa nagla-live. Ano? Tayo daw ay nakain na nag-usap na. Nandyan, dito sa cellphone. Sapulo, pendo. Sige, daan lang, daan. Sapulo. Hindi ko mapatayo to. Babigay mo sa ano, sa link niya. Kahit i-dismiss mo ako, basta mag-subscribe ka. Pares din ang kanta natin. Hindi nila maintindihan. Sabihin mo sa dulo. Nasa fountain daw siya, dapat siya. Sa pinakadulo ng kami, nasa pangalawang step. Dalawa ba to? Sa pinakadulo.
Lo, hindi kami nakarating hindi kami nakarating sa dulo. Nandito lang kami, di ba nasa fountain ka? Tapos may ng mga upuan. Dumiretso ka lang ng lakad, makalagpas ka sa may nag-exercise mo na mga nag-jogging. Meron ka makikitang mga tent. Sa padalawang may mga tent. Titindig ako. Oo, malapit doon. Lumagpas ka lang doon sa may lumagpas ka lang doon sa pinagtambayan natin. Oo, yung padalawang tent. Sige, sige. Picturan ko nga. Pero makikita ko naman yung dito pag naglakad. Yung kasi ang tinambayan namin dati, ni Grace. Lumakad lang siya dito. May dala kayong pagkain niya? Lalo si Mitch, nito siya. Ay, Oo. Si Michelle, si Saya-Saya. ano sa akin? Pag sa galit na, pag Saya-Saya ang tawag sa kanya ng mga Oo, lalaki. kasi saya-saya. Oh. Nag-listen siya. Ay, wow, nakikita na sila. Ay, kanina ba anak si saya-saya? Lola Mili. Nga. Ang ganda mo yung break, no? Ang ganda na yun. Ganda niya, ang nakatawan. Matangkad naman sa Kung dyan. kailan nga ka ako nag-aasawa at nag-aalam. Ano ba yun? Na? Ano pa ako si Ria? Pagsangkat na ka ako. Hindi ko alam kung may asawa na Pero yun. sadya naman, slimin ang katawan. Oo, maganda Hindi katawan. talaga yung nataba. Asawa na ba yun, Frank? May anak siya, pero hindi ko alam kung may asawa. Walay. Hindi ko lang alam. Ganun din yung Oo. Punta mo na ako. Yeah. Pwede ka na? Parang buntis na naman siya. Puti. Ay, hindi. Nilagpasan lang. Kailangan pala maano, ang suot is makapala na. Baka meron ako itong bibigay sa inyo natin. Dali mo pa rin. Gusto ko lang ako mag- Hindi nakakain na ba tayo dito sa Kuswede? Madami nakakain na dito. Sabi niya, tayo makararans. Lalo kung mag-promote, sana natin magtagal dun sa Abu Dhabi. Tsagala ka na. Hindi ko alam kung saan magtagal ako sa Abu Dhabi. Tsagala. Ang gawin na lang natin, papagano ng Sige, dalawa. magsiga na siya. Ay, Tayo lahat. lahat. Hindi ka tutulog. Ha? Ito kanina ba? Hindi daw siya tutulog. Nakabidyo yan dito ka dumaan. Sige, higa ka lang to. Tapos, wala yung yapaan natin. Wala kang dala? Wala nga. Susuko na pa. Oh, yan. Reklamo ka. Kung sinamahan mo ko mag-packing, di sana. Kahit pa paano, napaaga tayo. Okay lang yan. Napagod ako maghintay ng mga kasama ko. Maghintay lang. Maghintay. At tambay lang din kami. Hindi mo ko sinamahan.
Ay, kami, nag-hindi kami magpapakit. Ano, magpapakit. Nagkatid sila sa Ano ba yan? Wala sa kasi. right? Tapos, susunod ako natin. Ano mo ako tinatawagan? Kumain ka naman ng Anong oras na? Kanina pa kayo dito? O nito na lang. tagal na kami naupo po. May tubig yung ano ng apple at wala kami paglagan. Sabi ko sarap na sarap pa naman ang higa ko. Saan ko kaya hanapin yun? Ibuti na lang. Ang sabi ko doon sa Higa ka na. Higa lang. Hindi naman ako bisita. Bisita yan. Antay mo. Mag-ID kasi ako. kapag may baby niya. Kawawa tong isa. Wala tayo. Nawawala din naman ako. Ay, pasan tayo nakain. Imamay-day ko din yun. Ay, wow. Sarap buwan. Kami noodles kasi wala doon sa isa na malapit sa Taiwan. Kaduludulukan, Taiwan. Oo, sarap niya. Maganda yung ano, narating niyo yung may trend sa seaside sa China. Kaya kami nagbabaan ng gitas na natapos pa siya sa cruise. Eh, di kakadating nyo lang din dito. Eh, namahin. Tapos nag-welcome kami ng ano, isang na-program at saka tinapay. Tagal ko lang. Ika ka? Oo. Bakit ka lang? Ano naman ang Wala, sa tingin mo may susi. sino ang hinahatid ko doon? Yung kasama na. Bakit? Umuwi na nga. Early rin siya. Ay, yun yung sinabi ko. Ika ka? Oo. Kasi yung mga pinamili ko talagang saan? Kasi Taiwan nga. Di ba nung lang kami pumunta, kasama kami na sasakyan. Kasama ka doon. Ha? Dapat mo siya bawa. Walang kataulin mo na masyadong tao. Ikaw magkanda igis. Nakawan pa na siya. Din maganda tayo. Pwede pala naman. Kanina stress na stress ka. Pag ako ano, malay mo, ma'am, At ako, kapag nagdala ka dun, pre, kailangan magdala ka dun ng maleta na. Alam mo na, hindi ka na mag-storage. Mahal pala pag nag-storage. Pero kung Binili pa nila yung mga bag mo. malaki, Fred. Fred, hindi nilagay ko Yung sa malit akong malaki. yun, tamang-tama. Ang kasama ko kayo, ma'am. Isa, Bibili mo na. Hindi, ay, kasi binili pa nila yung mga sako ng Pilipinas. Kapag ako na yung mga sako ko, pinayaran ko. Yung dalawa nga pala yung sako magkuwanta. Ay, hindi. Ilagay natin sa, ano na, oo. Ilagay ako sa ilalim at saka sa ibabaw. Sobra, hindi rin Sakto lang. Ulan. Hindi ka pinaka-small. Sumunod sa maliit. Ano, Fred? Ang kahon. Sumunod sa maliit. Di ba ang kwenta ko sa Pinas? Okay na yan. Wala, ang bibili ng tsokolate. Stilas pa nila. Di para ka mga nabibig bags. Paano ka magkakaliga? Ganun na lang. Kaya ka, ayan ko nga sa lakay doon. Sa dulo naman ang pinuntahan natin. Kaya kami ko may mga pagod ng katawan at kami ay nagutuban na rin. Kaya, anong oras? Nakauwas na kami kumain. Alaw na ba? Tinuro ko siya sa kanila na maganda doon. Kaya nakulit tayo mga maraming oras. Namamahin pa kami. Ulit nga. Yun ang pinaglalagyan niya ng mga babak. At isang karga na. Hindi na siya mag-story. Hindi mag-sweet ilalagay lang doon. May story pa lang. Pag walang lalagyan. Kaya dapat may
Sabi ko nga doon lang ako sa parcel. Sabi pala kaya gawa na yung sapatos. Maraming sapatos. Kasi kayo na lang ng ano, ng box? Kayo dami ko rin na pag-ibig. Yung mga alam na galing pag-uli. Sinabayan ko kasi ng mga galing pag-uli. Sa akin yung iba doon yung Ang bilis natin mag-shop sa'yo kaysa kayo. damit. Kaya madali ipata. Kaya na madami siya sa iba. May mga yung kanabay mga pagkain. Oo. Makakili kasi pag-ilagay pa natin. May mga toothpaste. Salang-salang ko doon. Nagtip pa ng mga shopper. Tupperware. Dami na pa. Filler nga, muntik pang makalimutan nakalagay sa bag ko. Kasi kayo ito pa po kuya. Yung filler na sinama ko binibig kanina. Nakabili ka ba kasi? Bumili kasi siya sa ibang pagkagal. Alam mo, oo nga nakalive siya doon siya. YouTube yan? Opo. May earnings din naman na. Oo. Ah! Bigyan ka lang kasi. Bakit? Hindi mo pinulit si sir mo. Sir, baka ako ko ngayon. Tapos sabi niya, hindi libre yung discount. Ano ba, tita? Libre ba ang dental? Hindi. Sa iba,